pangunahing layunin yung protection para sa ating mga Ang in-experience namin, parang ayaw din sila talagang bigyan din patungkol empowerment. Magandang gabi sa ngalan ni Brother Eddie Villanueva. Ako po ang inyong lingkod, Alex Tingsay, dito sa programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran. Ito ang Diyos at Bayan. Sa huling State of the Nation address ni Pangulong Duterte, gaya ng inaasahan, ibinandera niya ang mga accomplishments ng kanyang administrasyon sa nakalipas na 5 taon. Hindi nawala sa kanyang SONA ang tinawag niyang gains on war on drugs, pagsugpo sa insurgency, paglaban sa korupsyon. Sinagot din ng Pangulo ang tungkol sa foreign policy, kabilang ang issue sa West Philippine Sea at ang programa ng kanyang administrasyon laban sa COVID-19 pandemic. Sa nalalabing 1 buwan niya sa pwesto, hinimok ni Pangulong Duterte ang Kongreso na ipasa ang mga priority measures na patuloy na magsusulong ng kapakanan at serbisyo publiko. Kumusta nga ba ang huling SONA ni Pangulong Duterte? Narinig mo ba ang mga gusto mong marinig? Pag-usapan po natin ang huling SONA ni Pangulong Duterte, kasama po sina. Siya po ay isa sa mga framers of the 1987 Constitution of the Philippines. Walang iba kundi si Attorney Christian Munsod. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Ganon din po, kasama natin ang Executive Director of Institute for Political and Electoral Reform, a Political Analyst. Walang iba kundi si Professor Ramon Casiple. Magandang hapon sa ilan. Hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy, diretso na po tayo sa discussion. Ano po ang inyong naging reaksyon sa huling SONA ni Pangulong Duterte? Pasado ba o kulang? Narinig na po ba ninyo ang mga inaasahan ninyong marinig? O meron po ba siyang mga hindi nabanggit? It was quite a long speech, almost 3 hours. The longest speech ever delivered in SONA by any Philippine president. Unahin na po natin si Ginoong Christian Munsod. Well, I think yung standard is ano ba yung mga pangako niya noong political campaign at yung umpisa ng kanyang administrasyon. It is to me, no? It's in 3 parts. One are the everyday problems of ordinary people, yung daily struggle ba ng kanilang kabuhayan. Ano ito? Siya din na nagsabi noon, drugs, corruption, criminality, development, delivery of government services, and of course there's the traffic problem. Number 2, peace in Mindanao and with the UNDF, the Bayan muna, NDF. Tapos ikatatlo, inclusive development. Yun ang 3 na kanyang pinangako. So ang tanong, ano doon sa mga pinangako niya ang natupad? Ano ang unfinished business? Ano ang ina-admit niya na failure siya? Di po ba? Opo. Yun ang ating tatalakayin this afternoon, di ba? Okay. Kayo naman po, si Professor Casiple. Well, maliwanag naman yung 3 oras na speech niya kahapon, ano? Sumubagal lang talaga. At yun ang una kong napansin nga na pabalik-balik siya sa ilang theme. Halimbawa yung anti-drug campaign niya, ilang beses na minention yan sa various part ng speech. Yung kanyang anti-corruption, mukhang doon sa 2 issue na yun. Of course, yung issues of the day, gaya nung pandemya, tapos yung Mindanao problem, mention din niya, although hindi ganon palawig siya doon. Pero merong isang topic na hindi niya masyadong nag-elaborate na eh. Pero malaking problema yan na sa tingin ko nagbigay pa siya dapat ng pahaba na explanation. Ang miningin ko rito yung economic crisis. Bumagsak ang ekonomiya natin last year, 9%.
from previous na 6% na positive, ano? Dala-dala yan hanggang sa susunod na presidente siguro. Wala akong narinig masyado. Although na-mention din niya na may impact sa economy yung pandemya, pero hindi ko lang alam kung hindi nakikita niya na hindi niya kailangan palawig na doon kasi susunod na presidente ang haharap talaga doon. Pero in the end, Yeah, alam nyo, alam nyo, from the beginning, sinabi na niya doon sa economy na he will continue the economic policies of the Aquino administration on fiscal, monetary, and trade policy at saka yung mga conditional cash transfer. Sabi niya, I will leave it to my economic team to do this. But actually, kung titingnan ninyo, yung kanyang mga pangako, nandun sa Philippine Development Plan 2017-2022 that President Duterte issued in October 2016. Yun ang framework ng kanyang mga pangako. Tapos nga, tama si Professor Casiple, in addition, nangyari yung pandemic which complicated all his programs, no? So, doon sa kanyang everyday problem ng everyday people, inamin na niya na hindi niya natupad yung drug. Although marami siyang sinabi, parang alam niya lahat yung mga structure, kung ano nangyari, at alam niya kung sino yung mga rogue generals, mga PNP and all that, pero walang results. He gave up on it. Sabi niya, it will take more than my 6-year term. And he said the same thing about corruption. Sabi niya, endemic yan, hindi masusolve yan. Anong solusyon niya? Hindi ba? Siyempre, nag-aantay yung mga tao na ano nga ba ang gagawin namin? Ano ang kanyang polisiya at ang kanyang governance na pwedeng ituloy when he steps down. And diyan, I don't know kung meron narinig kayo, pero yung, for example, dun sa corruption in government, anong sinabi niya sa taong bayan na gagawin nila, na dapat gawin nila kung meron silang ma-enkwentro na corrupt? Di ba sabi niya, sampalin ninyo? Yun ba ang solusyon natin doon sa corruption? Itataya mo yung buhay ng mga kababayan natin at sasampalin yung government official na corrupt? At doon naman sa drugs, alam na niya yung structure. He had 5 years and he studied it. Maski na sinabi niya sa umpisa na malaki pala yung problema. I did not realize na malaki yung problema. Pero alam na niya yung structure, alam na niya kung saan nanggagaling, kaya lang hindi niya minention yung isang country. Minention lang niya is Mexico and Laos. So ang tanong natin, yung governance issue, what was lacking, anong kailangan mangyari to address the problems that he has not been able to solve, which admittedly, no, pati mga corrupt generals, sabi niya, yung mga kumakampi doon, mga nagpapasok dito ng mga guns and ammunition, ang kanyang solusyon, ang governance solution niya, patayin, di ba? Barilin mo yan, okay na yan. So his style of governance is parang based on fear and force, the use of force and the use of fears. Yun ang parang kulang na hindi niya sinabi yun. At yung unfinished business, minention lang niya yung legislation. Pero on the two most important things, drugs and corruption, na pangako niya, parang kulang. Yung sa Peace in Mindanao, tama yung Bangsamoro, pero ongoing pa yung NDF. Doon naman sa inclusive development, may relationship yan sa pandemic. Kasi inclusive development, the center of that, the centerpiece idea and core idea, principle
of inclusive development is social justice. Social justice. Addressing not only mass poverty, at saka yung gross inequalities. Yung feudalistic society natin na umuugat dyan ay yung dynastic families that with the corruption na it's been impervious na hindi mapalitan yan for generations. Siya, actually, against anti-dynasty law sila siya, di ba? Kasi ginagawa din ng pamilya niya. Paano natin masosolve yung problema that is rooted in a political dynasty system? Paano masosolve yun? Yun ang tanong. Kasi Okay. parang wala siyang solusyon doon. May masasabi po ba kayo tungkol doon sa laban sa oligarchy, yung sinabi nyo nga kanina, doon sa mga... Alam nyo, oo. Alam niyo, one of the reasons why people voted for President Duterte in 2016 is Mayor Duterte got it right, yung deeper yearning ng ating mga kababayang mahirap, anti-establishment, at saka yung big business na kumukuha ng lahat ng kita, pero yung ang real wage ng labor was stationary for 16 years. Yun ang deeper yearning ng people na nakuha ni Mayor Duterte. So ang question, is it true na may anti-establishment siya? And ang tanong naman sa kanya is, kung talagang, why don't you tax the wealthy? Ba't binaba pa yung taxes sa mga big corporations who've been earning so much money? At tapos binaba pa yung inheritance, yung estate tax from about 15 or 16% to 6%. Na ibig sabihin nun, the wealth will be carried over to children and grandchildren together with the power. So, isa pa, kung talagang his heart is with the poor, o yung let's say the farmers, right? Why is it that the accomplishment of the Duterte administration on agrarian reform is the lowest among all the administrations since EDSA? Bakit ganun? No? That he underperformed on agrarian reform. Bakit yung mga municipal fishermen natin na hindi dapat may exclusive local waters para sa mga fishermen natin? There are, I think, 900 of them na dapat magkaroon ng batas para to be put in the exclusive use of the local fishermen. How many of those waters, fishing waters, in the light of the lowering, bumababa yung harvest ng ating fishermen, how many have been legislated to be exclusive to our local small fishermen? Less than 200 out of 900. Ano nangyari sa kanyang concern for the indigenous people? Pinirmahan niya yung opening mining again without the reforms, without changing yung financial regime of mining. Pending pa yung mining reform law. Binuksan na niya yung mining. Ano mangyayari doon sa indigenous people who will be mostly affected by this? Yun ang tanong ng mga fishermen, farmers, at saka indigenous peoples. Pwede nga, maybe his heart is for the poor. But why are his policies and programs not consistent with his concern for the poor? Sa palagay niyo ba, meron po bang mga aspeto na napakahalaga pero tila iniwasan talaga na i-address ni Pangulong Duterte? Lalong-lalo na po yung ating pong roadmap dito sa kasalukuyang pandemic dahil in the light of yung tinatawag na mga variants na kung saan nagbabanta na naman yung mga possible lockdown. Ginoong Kasiple, Maliwanag naman na problema na ngayon, yung bagong variants. Hiningi ko nga actually kung meron sana siyang bagong mga patakaran dyan,
pero hindi nasabi yun eh. Although maintindihan ko kasi hindi naman nag-uusap pa yung mga health authorities natin. Kaya yung position dyan hanggang ngayon, in fact, mukhang hindi pa malinaw kung paano na i-handle. Pero mahalaga sa tingin ko na bigyan na ng pansin. Hindi sa nung nag-speech siya, no, kundi tuloy-tuloy. In fact, hanggang sa katapusan ng kanyang termino, ang ang vaccination halimbawa, dapat tuloy-tuloy yan eh. At yung mga measures natin para ma-prevent nga itong variants at saka itong paglala pa ng sitwasyon ay dapat ito na yung immediate na haharapin ng gobyerno. Hindi ko naman inaasahan na ganun kadetalye yung speech niya pagdating sa very specific issues. Pero isa yan sa hindi masyadong nagkaroon ng specific na paglilinaw nung kaya bagong patakaran. Doon sa press con ng cabinet meeting just before the SONA, sabi ni Secretary Dominguez na wala na tayong problema doon sa vaccination, tuloy na yan. Kasi ang ating mga guaranteed purchases is about 170 billion doses. And that is enough. When you talk about yung herd immunity, dapat yan 70% of population. In 2021, we will be about 110 million. So 70% is about 77 million. And dapat may double dosage, correct? So kaya nga nung 170 or 177 million doses. Ang question is, meron ba tayong capacity to vaccine? Because the last I heard was that our daily average is about 220, 230,000. So, yung sinasabi ni Secretary Dominguez na pwedeng matapos ang vaccination by December, we're talking about 180 days, right? And our vaccine now is less than 10 million. So we need over 65 million of people to be vaccinated. Multiplyin po ninyo. Let's even assume it's 300,000 a day. Multiplyin nyo times 180. Hindi aabot ng 60 million. Di ba? Ang taong will be fully vaccinated by December. So, si Secretary Dominguez, he did not talk about the vaccination capacity. He only talked about the number of doses and the fact na fully financed na yon. And then he came to the conclusion that there will be vaccination, we will finish the vaccination by December. So it does not equate, di ba? Doon sa assumptions at saka yung conclusion. Okay. So, mga kababayan, nagiging mas interesante po yung ating pong mga kasagutan mula po sa ating mga guest. Kaya't ngayong hapon po ay patuloy natin tatalakayin ang ating pong topic ngayon, ang kahalagahan ng SONA 2021. Kaya wag po kayong alis, magpapatuloy po tayo sa ating talakayan makalipas lamang ang ilang mahalagang paalala. Nagbabalik po ang Diyos at Bayan at patuloy nating pinag-uusapan ang SONA 2021. Para po sa ating mga masugid na televiewers, inyo pong napapanood ngayon ang Diyos at Bayan dito sa Light TV God's Channel of Blessings, gayon din sa iba't ibang cable channels na nakikita ninyo sa inyong mga TV screens. Kanina po ay pinag-usapan po natin yung tungkol sa corruption at Professor Kasiple, are you satisfied dun sa mga sinabi ng Pangulong Duterte dun sa kanyang mga institutional and radical changes para labanan ang korupsyon? Well, merong outstanding siyang sinabi doon na nagulat ako. No? Sabi niya, hindi mahihinto yung corruption. Para bang tinatabi niya na kagad kung mayroong nagawa siya o hindi.
alam natin na nagtayo siya ng Presidential Commission, nakatutok. Pero ito ay hindi naman ikinaiba sa mga nakatayo na actually ng mga institusyon ng gobyerno na nagdi-deal sa corruption. Pero ang gusto actually malinawan, in fact, hindi masyadong nag-elaborate siya dito. Anong nagawa ng komisyon na itinayo niya? At siyempre, pati siya, dahil Presidential Commission yun eh. Walang kaso ng mga corruption na malalaki na buong period, At hindi din nagkaroon ng paglinaw kung malaki nga ba talaga natanggal sa corruption. So, hindi nag-elaborate si Presidente diyan. Ang natandaan kong na nasabi niya na ang corruption daw ay matagalan na usapin. Kaya gawain pa rin niya ng susunod sa kanya. Meron din po may nabanggit din po si Presidente Duterte na ang message niya sa successor niya ay ito. If you really want to get away with corruption, declaring martial law might be, parang meron po siyang pahaging, na it might be the thing. Ano po ang sa tingin ninyo ang ibig sabihin nito? Hindi naman ground yung corruption as part ng martial law na authorized by the Constitution. Hindi ko alam kung anong minimin niya doon unless na in-explain niya na nag-lead yan sa insurrection o rebellion or yung constitutional grounds para sa martial law. But, hindi ko sineryoso yun. Parang usual yun na patutsada ni Presidente na hindi ko alam kung hindi naman niya pwede patupad ng ganun-ganun lang. At hindi rin usapin yan sa tingin ko na nilalabas siya sa kanyang papalit kung ganun. Pero masyadong wala sa line of thought ng kanyang speech yung proposal ng martial law. Alam nyo, even before he was elected president, binanggit na ni Presidente Duterte on the need for a revolutionary government. Kasi sabi niya, ang isa sa source niya, yung constitution daw, is of corruption that yung kailangan palitan. At saka kailangan ng revolutionary government, pati daw yung mga corrupt na legislators and judiciary, bibilanggo niya. Sinabi niya yun, di ba? Nung revolutionary government. Pero, ang problema niya doon is that sabi ng military, as early as 2016, that the revolutionary government is outside the four corners of the Constitution and they will not be a part of it. Kaya if you notice, through the years, the military has stood firm on this issue of cannot use extra constitutional remedies to solve problems. That's why the president doesn't mention a revolutionary government anymore, because the military has taken its stand on it, and I think, and Professor Casiple rightly says, maliwanag yung Constitution on what are the grounds for declaring martial law. You cannot use martial law to address corruption. Pumunta naman. Isa dyan, sorry. Go ahead. Sige po. Sige po, ituloy nyo para yung momento po ng ay makakuha natin. Kasi sa akin, the danger, I think, is the use of the anti-terrorism law to assume authoritarian powers and to weaponize the anti-terror law in case the Supreme Court upholds its constitutionality, to use it for other purposes than against terrorism. Okay. Let's go to the infrastructure program. Yung pong build na sabi niya, it will be a golden age of my administration. Ito pong mga
programa. Kayo po ba'y satisfied sa mga nakita ninyo so far dito po sa kanyang build, si Ginoong Kasiple? Well, ang infrastructure program, yun talaga, nahalata ko nung una sang nagsalita sa SONA. Pinagmamalaki niya yon, ano? Golden age nga, sabi niya. That was before the pandemic. At alam naman natin yung naging effect, malaking bahagi ng budget ng bansa ay hinatak ng pandemya. Huwag na nating pag-usapan pa yung usapin ng mga nagasta dito ay hindi actually infrastructure, ano? Kaya meron naman, bago naman nagpandemya, nakapag-ano na siya ng mga plano eh. Pero ang nagawa niya, hindi yung kabuuan ng mga plano, yung mga railway system sa Mindanao, mabibigat talaga yun eh. At ako, to the extent sa tingin ko na may tinukoy na mga infrastructure, mga bagong airport, bagong ports, at pag-aayos ng mga highways, etc. Tingin ko naman, nag-succeed siya dyan, ano? Given the fact na limited yung budget for that. Ang hindi nagawa ay yung golden age, yung talagang big time na plano sana dyan. At hindi naman niya kasalanan kasi inaabot tayo ng pandemya. Okay. Pero isang resulta nito na tingin ko babantayan dapat ito ng papalit sa kanya, magkano yung utang. Kasi lumaki ang utang natin because of that infrastructure project, including yung pandemya, no? Okay. In eliminate... This morning is not, but this has already been talked about. But this morning had a very interesting presentation, yung LEAD, on the infrastructure program. And ang sinasabi nila, the five of the big infrastructure programs, something like 5 or 6, were really started before Duterte's regime. Like yung Mactan Airport, for example. No? Nasa ano na yan, naumpisahan na or in the works na yan. And the other thing that they pointed out is maraming small infrastructure projects that are really open to pork barrel. But Professor Kasiple is correct. Yung kanyang direction towards infrastructure is good. And there are good projects in it. But nahalo nga daw dyan yung projects that are really started with the previous administrations. Ang isa pa din, 2012 pa nga o 2013. Pero siya nagtapos, which is good. At saka yung abangan, yung pork barrel laden minor infrastructure. But overall, I think he has a plus there. Okay. In eliminating bureaucracy in government offices, President Duterte said he was able to increase validity of passport and driver's licenses, promote ease of doing business, launch a national ID system, increase of salary of government workers, and even championing freedom of information and rehabilitate famous sites like Boracay and Manila Bay. Your comment, sirs? Well, actually, totoo yun. Yung ease of doing business at saka yung mga procedures much improved because I renewed my license and I had a vaccination and I renewed my passport and it's really much faster now than before. So we have to give the President credit for those improvements in the delivery of government services. Okay. Professor Kasiple, dagdagan ko lang yun. Sasagutin po kayo doon, but at the same time, yun daw ARTA, ginawa din daw ng Pangulo yon para maalis yung mga burokrasya. Ano po ang
masasabi ninyo doon? Okay. Well, nasabi na actually, no? Ako, I recognize na dealing with government mas madali na ngayon, ng panahon ito. Okay. Alright, economic performance po ang ating siyasatin ngayon. Ang sabi po ng pre-pandemic, ang ating pong status ay we are already one of the fastest growing economy in this part of the world. Kaya nga lang nagkaroon ng COVID-19. Pero ngayon po ay tila kulela tayo sa ating mga neighboring countries. Ano po ang masasabi ninyo? Kasi medyo ano po ito we are hanging on the balance because pandemic is a health issue pero nag-o-overlap po siya sa ating pong economic issues gawa ng kailangan pa rin magbukas ang ating ekonomiya. Katulad po sa Amerika, bagamat may pandemic sila, hindi naman po natigil ang negosyo. Mr. Munsod, please. Well, alam nyo on the economy, it is true that positive yung economic situation natin, but it started during Pinoy's time. And meron carry over doon. And of course, there's contribution of the Duterte administration. But if you look at the growth rate, it was high, and then it was already declining. 6.7, 6.2, and so on, before the pandemic. And then the pandemic hit, and I think that the Duterte government really mishandled the pandemic and also its repercussions on the economy. And you all have to do is read the assessment of the World Bank, the International Monetary Fund, and the other experts on the field, that there was underperformance, that it should not have been that bad when it when it went down by 16% third quarter, for example. At sinabi nila yung handling ng pandemic, yung amelioration funds, was too little, too late. In other words, it's also again an issue of governance, and you cannot blame the pandemic solely for the reversals of the economy, which would happen, but it is worse than what it should have been. Yun ang situation daan. We give where credit is due, but admit where there is underperformance. Professor Casiple, your view. Well, maliwanag yung downturn. And we need to take into account yan para ito sa next president. Because the next president will be the one in charge of returning the economy to normalcy. And not only that, we will be entering a changed world. And we need to be up front in relation to other countries if we want to compete and maximize our gains. Actually, I think we are in a position right now. We're better than Indonesia, for example, in handling the pandemic. We're better than India. But we need to prepare for that post-pandemic world. Economically, that basically means that the Philippines should be able to export, import, trade as a whole, and basically take advantage of the normalcy that will be the post-pandemic world. But of course, that's not for the president to do. But if he can prepare for that, there are two things that he can do. Do not make any additional burden sa economy para mas mataas ang starting point natin. And second, huwag mag-mistake ng mga policy, economy at saka dito sa pandemya,
na mahirap bawiin later. Sa kanya pa yan. In fact, itong one year of his term, he needs to prepare the ground for the country to be upfront. Ang problema is that we may be precisely following the wrong policies because dun daw sa 2022 budget, first of all, hihinto na yung amelioration funds to the poor. They're still hungry. They're still jobless. And kasi ang dapat dyan is there should be more assistance to those who are poor, who have no jobs, who are hungry, because that will also create a demand for goods. Now, the other problem that the poor, as the survey show, worried sila dun sa inflation, right? So that takes a lot of economic sense to handle that, to give more help to the poor and those who are in need, at the same time looking after the effects on the inflation. Now, on the fiscal policy, we are well within the standard of debt as a percentage of GDP. Mababa tayo. If I remember correctly, in the 50s lang, and nag-increase lang to 65 or something. That is well within manageable limits. In some countries, it's higher than that. So, let's not be proud of the fact that our credit rating is very high, and yet our poor are hungry and jobless. You know, lives and livelihood go together, and it is not a fiscal problem, it is not a debt limit problem at this time. Pero we seem to be very proud of that at the same time na yung mga mahihirap, walang pera at walang kakanin. Doon po sa peace and security, starting Okay. with the rebuilding Alright. of Marawi and the continuing fight against insurgency. Alam niyo, you should read the Philippine Development Report 2017 and 2022. And you should access the data in the Philippine Statistical Authority. Kasi nandyan yung mga targets, nandyan kung magaganap yung targets, nandyan kung hindi magaganap yung target. And if you say nyo, yung targets for 2022, right? Ano ang passing grade, yung likelihood na ma-realize yung targets in 2022? Tingnan niyo yung Philippine Statistical Authority. Out of 14 areas, 14 areas, only one is above 70%. One is above 60%, and the 12 are all failing grade on whether targets can be met as provided in the Philippine Development Plan. Secondly, yung Chapter 17 and 18 of the Philippine Development Plan on security, peace and order, and so on, walang targets. Walang targets. At yung data, for example, yung drugs, data on drugs, data on extrajudicial killings, yung target in order to improve the situation, there's nothing. No targets and no data is given to Philippine Statistical Authority. So we cannot determine whether they are on track in their programs and whether they're on track on meeting their own targets. No data. Professor Casiple is back. Ano po masasabi ninyo sa ating mga targets sa economy? Sabi po ni Christian Musod ay wala, baksak po tayo. Sa palagay ninyo, meron pa tayong pag-asa itong natitirang panahon ng administrasyon? Well, siyempre, habang nandiyan, may pag-asa, no? Pero hindi siya pag-asa ang usapin eh. He has only a little 1 year sa kanyang naiiwan na termino. Maximizing the gains ang usapin pa. That's why nung nag-announce siya ng may tatayong mga department, may mga batas na kailangan ipasa,
Ako I would support that ano, kung ano, pero wala na, eh. Hindi na bagong initiatives tingin ko is out of the question. Ang question na lang diyan yung what he can accomplish. I-accomplish na. It's not anymore period for talk, ano. Okay. Kung ang mismong grado, the grade given by the Philippine Statistical Authority, is the likelihood of the targets to be met. Can they meet the targets in 2020? Tapos ang grading is unlikely Opo. kasi there is only a 50% chance of attaining it and there's only 1 year to go. Okay. Right? I suggest you take a look at the Philippine Statistical Authority, which is an official government agency that is tracking the success, failure, passing grade, lower grade, failing grade of the government on 14 areas. Okay. Correct? Okay, so magbabalik pa po tayo mga kaibigan. Huwag po kayong alis sapagkat sa pagbabalik natin, hihingin natin yung pong grading o yung grado na ibibigay ng ating pong mga panauhin doon po sa SONA 2021. Don't go away, we'll be right back. Nagbabalik po ang Diyos at Bayan at patuloy po nating pinag-uusapan ang SONA 2021 at matapos po nating talakayin ang iba't ibang aspeto ay hihingin po natin mula po sa ating mga panauhin ang grado na ibibigay nila sa SONA ni Presidente, the last SONA of President Duterte. Mon? Well, kung yung SONA, ang grado na hinihingi mo ay yung kanyang speech, kung na-reflect ba yung kanyang mga nagawa, no? Ako, tingin ko naman sa 3 oras na diskusyon na yon, wala ko halos na nakita na iniwan siya, no? Meron sigurong na-emphasize, meron hindi. Marami siyang mga report doon sa mga nagawa niya. Well, alam niyo, I am not an expert on all of those things na targets and performance. Kaya ang suggestion ko ay those who really are interested in the grading of the government itself, of its performance, tingnan po ninyo yung Philippine Statistical Authority with regard to the likelihood or unlikelihood of the Duterte administration achieving its targets for 2022. And by them, if you go by that, it's a failing grade. Yes. Pakisama nyo na rin po yung West Philippine Sea kasi alam naman natin kayo constitutionalist at sinasabi natin na importanteng i-assert natin yung ating mga rights sa mga pinag-aagawang isla sa West Philippine Sea. Okay, well, you know, it's very good that the President made a presentation to the United Nations affirming that our position on that, no, that arbitral decision is binding, that you know, that it should be observed and respected, although it came 4 years after he took office. And you know, that is a formal position of the Philippines, which is good, and I think the President should be congratulated for that. And kung pwede lang, siguro wala nang side comments si Presidente, that will weaken the perception, yung perception of our commitment to that, na wala nang mga side comments pa si Presidente. Tama na yung kanyang UN statement. Okay. Ready na po kami sa gradong ibibigay po ninyo. Yung, sa SONA po, yung SONA itself, the whole of... Sabi ko nga, I will just adopt the government own judgment on the performance of the administration, regardless of what was said during the SONA. Okay. Kayo po, Professor Casiple, pasado ba o baksak?
Well, pasado naman, considering yung dalawang krisis na lumitaw, yung Marawi at saka yung pandemya, at natalakay naman niya ito, ako I gave them a passing grade. Okay, But you know, I'm sorry, no, I disagree with the professor on that. Marawi is not a solved problem yet. And one of the problems is the government is insisting on a military reservation. And the people, ang mga tao sa Marawi, sabi nila, ano mangyayari sa amin? Yung bahay ba namin na nasira, yung lahat ng aming mga possessions na nawala, no? Eh saan kami titira ngayon? Kung yung military reservation is now going to be respected, what happens to Marawi? Up to now, the Marawi problem is still pending. okay. So any last message to the government, to the Filipino people as we are facing another crossroads as also we are nearing the 2022 elections? Professor Casiple. Well, basically, simple lang ang message ko. Huwag natin komplikahin what is already a complicated situation. Kung pwede, huwag na tayo gumawa ng mga bagong issue. Harapin na lang natin yung kailangan gawin. Economy at saka itong pandemya. Itong nalalabing termino ni Presidente. Huwag na tayong dala sa politika. Okay. Yeah, go ahead. We have a campaign. Ang campaign namin sa ating mga kababayan, yung coalition, register and vote. Ang aming campaign ngayon is please register to vote. Because September 30 ang deadline na yon. Regardless of your political leanings today, regardless of your preferences for candidate, let us set us aside. Just make sure you registered at saka you do not lose by default the power to vote in May 2022. You have pag-register ka na, then you have 7 months to vet and to examine the character, the performance, the history of the candidates 7 months before you decide who to vote for. But you must register so that you can vote. Yan ang campaign namin po ngayon. Okay, maraming salamat po sa panahon na ibinigay sa atin ng ating po mga panuhin, Attorney Christian Monsod and Professor Mon Casiple. Ngayon naman po, idadako na po tayo sa ating Prayer for the Nation. At makakasama po natin ngayong hapon ang isa sa regional pastors ng Jesus is Lord Central Operations, si Pastora Beng Magallanes. Pinagpalang araw sa ating lahat. Tayo po ay mananalangin para sa ating bayan o sa ating bansa. Ngunit bago yan, nais ko pong basahin sa inyo ang 1 Timothy chapter 2 verses 1 to 4. I urge then, first of all, that requests, prayers, intercession, and thanksgiving be made for everyone, for kings and for all those in authority, that we may live peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. This is good and pleases God our Savior, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita. Church, malaking responsibilidad ang nakaatang sa ating lahat. Bilang mananampalataya, tayo ay inaatasan na manalangin para sa ating bansa, para sa ating bayan. Idulog sa trono ng biyaya ng Diyos ang ating kapwa mamamayang Pilipino. Sabi ng 1 Timothy chapter 2, kung tayo'y mananalangin, dapat iukol ito para sa lahat ng tao. Walang pipiliin. Masama, mabuti, o sino man yan. Lahat ng panalangin ay para sa lahat ng tao. Specifically, binanggit din for all those in authority. Kailangan nating ipanalangin ang ating pamahalaan, ang mga nanunungkulan, sapagkat sila ang nagmamaneho ng bansa. Alam nating lahat na tayo ay dumadaan sa matinding pagsubok. At hindi nagiging madali para sa ating lahat, para sa pamahalaan. Kaya kailangan natin silang idulog sa ating Diyos upang magkaroon ng tamang desisyon, tamang pagpaplano, tamang mga panukala
at ito ay maisakatuparan. Bakit kailangan nating ipanalangin ang ating bansa? Sabi ng talata 2, that we may live peaceful and quiet lives. Gusto natin ng mapayapang buhay. Magulo ang mundo, magulo ang bansa. Magulo ang sitwasyon. Pero kung tayo mananalangin, magkakaroon ng kaayusan, magkakaroon ng kapayapaan. At bakit tayo mananalangin? Sabi ng talata 3, this is good and it pleases God. Mainam ang pananalangin, mabuti ito at kinalulugdan ito ng Diyos. Kung malulugod ang Diyos dahil tayo ay hindi nagsasawang manalangin, bakit hindi niya tayo tutulungan? Sa makatuwid, may pag-asa ang ating bayan, ang ating bansa. May pag-asa ang mamamayang Pilipino. Huwag tayong tumigil sa pananalangin, sapagkat ang Diyos na malulugod sa panalangin ay nagnanais na ang lahat ng tayo maligtas, kaya kailangan nating ipanalangin na mas marami pang tao ang gamitin ng Diyos upang maihayag ang katotohanan, upang magkaroon ng kaligtasan ang sambayanang Pilipino. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sapagkat ikaw ay tapat sa iyong salita. Ang bawat salitang namumutawi sa iyong labi ay hindi mapasusubalian. Ito ay totoo at ito ay gaganapin niyo. Panginoong Yesus, idinudulog namin sa iyo ang aming bayan, ang bansang Pilipinas. Ang sambayanang Pilipino. Kahabagan niyo po kami. Kahabagan niyo ang aming bayan. Lord, tanging kayo ang pag-asa ng bansang Pilipinas. Tanging kayo lamang ang makatutulong sa amin. Tanging kayo lamang ang makapagpapalaya sa amin at magkakaloob ng himala ng kagalingan. Panginoon, dalangin po namin ang mga namumuno sa aming pamahalaan, executive, legislative, and judiciary branches of the government. Hiling namin ang inyong divine intervention sa lahat ng mga taong nakaupo sa iba't ibang mga sangay na ito ng gobyerno. Panginoon, kayo ang kumilos, kayo ang maghari, na ang iyong salita'y makaabot sa bawat bahagi ng aming pamahalaan, sa bawat ahensya, bawat sangay ng aming pamahalaan. At nawa po, Panginoon, sa magitan ng iyong katotohanan, sila man ay makasumpong ng kaligtasan mula sa iyo. Dakilang Diyos, dalangin po namin ang patuloy na pagbangon ng aming bansa sa iyong habag at biyaya. Malampasan namin ang mga pagsubok na ito, maging ang pandemya. Tulungan niyong makabangon ang aming bayan, ang aming bansa, in all aspects. Hinihiling namin ang katalinuhan ng siyang pumuno sa lahat ng nanunungkulan sa gobyerno at sa bawat mamamayang Pilipino. Pagpalain niyo ang kabuhayan ng iyong mga anak. Pagpalain niyo po, O Diyos, ang bawat hakbang ng gobyerno. At dalangin namin, Panginoon, ang iyong paghahari, ang siyang mangibabaw sa Pilipinas. Pagalingin niyo po ang aming bayan. At idinideklara namin si Jesus ang Panginoon sa Pilipinas. Marami pong salamat, dakilang Diyos. Pinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming bayan. Sa pangalan ni Kristo Jesus, Amen. Amen. Pagpalain tayo ng Diyos. Maraming salamat po sa mga nakiisa sa ating panalangin. Maraming salamat din kay Pastora Beng Magallanes. Hanggang sa muli, sa ngalan ni Brother Eddie Villanueva, ako po ang inyong lingkod, Alex Tinsay. At ito ang Diyos at Bayan. Mag-ingat po tayo. God bless us all. God bless the Philippines.